So guys mga chikoy, so welcome back sa panibagong video. So ito na mismo yung pinaka-draw my life natin, or let's say yung guhit ng aking buhay. And hopefully ay mag-enjoy kayo dito. Pinaghandaan ko to. Nilagay ko rito lahat yung mga kailangan yung malaman tungkol sa buhay ko, kung paano ako napunta from point A, kung saan simula ko, at yung point B. Meaning nun ay yung kasalukuyan na posisyon ko ngayon. So yan, so hopefully ay ma-inspired kayo dito or may matutunan kayong aral. At the same time ay malaman nyo kung ano talagang dinanas ko simula na maliit ako hanggang ngayon. At kung paano mismo ako nag-develop at let's say nag-grow. At hopefully ay kapag katapos ito ay ganun din kayo. So yun, so maraming salamat guys, and hindi ko na papatagalin to. Search natin yung pinaka-video. Alright sa inyo mga chikoy, so ito na ang Draw My Life na video, and gawin na natin to. So simulan natin sa magulang ko. So yung father at mother ko ang father ko kasi ay isang service driver, at the same time naman ay yung mother ko ay isang food server or service sa NAIA. Nagkakilala sila dahil yung mama ko ay nag-serve ng pagkain sa papa ko noong time na yun. Nung yung papa ko, nagkaroon ng parang like spark sa mama ko. Kilig-kilig. Ang birthday ko ay November 1, 2001, at ako ay pinanganak sa Pasay City, San Juan de Dios Hospital. At ako ay pangatlo sa apat na magkakapatid. Bale, sumunod sa akin yung bunso. Ang weight ko nung baby ako ay 7.1 pounds at ako ay normal delivery. Noong time na yun, yung mother at father ko nagde-decide kung anong kasing pangalan yung gusto ibigay sa akin. Ang nabigay nila ay Chris Carl nung una. Inspired yun sa kotse niya na KC20. Kaya nagkaroon ako ng nickname na KC. Pero yung cousin ko or ninang ko mismo ay hindi niya nagustuhan yon. Bakit kesa doon na Chris Carl ay gawin na lang Christian Carl? So doon nabuo yung pangalan ko mismo. At nag-agree naman yung parents ko doon. Kung di nyo alam, ang Christian na pangalan ay isang Scandinavian or Finnish word from Latin. Yung meaning ay Christian or to follow Christ. Ganon. At may konti akong lahing Irish. Nag-move kami sa Olongapo noong May 2002 at ako ay 6 months old nung time na yon. Since birth ko hanggang 3 taon ako ay lagi akong takot at mahiyain sa tao. Kumbaga ay antisocial ako. Lagi ako nagtatago sa closet ng mama ko dahil kapag may bisita kami. Dahil yun nga, parang antisocial nga ako at saka hindi ko gustong mag-spend ng time sa labas ng bahay. Nung 5 taon na ako, ito na yung time na na-met ko mismo yung best friend ko na pinangalanan na si Carlo at yung kapatid niya na si Shelo. Nabunggo ko siya kasi sa harapan ng bahay namin, naglalakad ako at tinanong ko yung pangalan niya, tinanong niya yung pangalan ko at naging best friend kami noon. Noong time na yun, lagi kami laro ng laro hanggang gumabi mismo. Naglalaro kami ng yoyo, pogs, text, barilan, tagu-taguan, patintero, plastic balloon, pick-up stick, turumpo, sipa at mga batang panglaro talaga noon, like yung mga batang pang 90s talaga. Nakakamiss visit. Pero dumating yung computer at dito na ako na fall in love sa word na gaming. Laro ko ng laro noon ng Counter-Strike, sumasali ako sa tournament, alala ko pa yung game noon, Dota, KOS, Call of Duty, yung mga yun. Dito ako natuto talaga maglaro at nagkaroon ako ng skill, hindi lang sa game, but na-apply ko rin siya sa buhay ko. Dahil nga, hindi lang talaga violence ang game, okay? Meron ka rin matututunan dun para sa buhay mo rin. Pero noong 2010 ay nagkalayo din kami ng kaibigan ko dahil lumipat sila ng tahanan at nakita lang kami nitong 2017 din. Anyway, dumating na ang araw na kailangan ko pumasok at nag-elementary ako sa OSES, which is Olongapo City Elementary School. At doon ako mismo nagtapos ng elementary years ko. Natanda ko pa noon, nung time na grade 2 ako ay yung kaklase ko, nabato ako ng pencil sa ulo. Kumbaga sa pinaka-noo. Bale, tumusok talaga yung dulo ng lapis sa noo ko noon at na-clinic ako. At okay naman ako noon. Nagkaroon ako ng first crush nung grade 4 ako. To be honest, hindi ko alam kung paano kami naging nagkakilala, ganun. Or puppy love lang naman siya, kumbaga hindi naman seryoso. Nagkatabi lang kami noon, tapos nagkatinginan lang, nagkangitian, ganun, hanggang sa naging nagustuhan niya ako, nagustuhan ko siya, tapos naging magkalapit na kami. Weird, no? But sadly, makalipas na ilang araw, meron siyang ibang crush and nalungkot ako. Pero luckily, nandiyan yung mga kaibigan ko para hindi na malungkot, maglalaro-laro na kami, okay na ako. Lande! Putek! Pero yeah, yun yung unang crush, yun yung first crush ko. Pagdating ng grade 5 naman, dito na nagsimula yung worst cases ng buhay ko. 11 years old ako at nung taon na yun ay 2012, meron akong isang kaklase na nagtago ko na sa pangalan na Aramis. Siya yung taong kinakatakutan ko talaga noon dahil sa pagbubuli niya sa akin, both mentally at physically. Lagi niya akong binubugbog, sinusuntok at tinatawag na bobo, tanga at walang kwenta, ganun. Dito ko rin na-discover yung cellphone ng daddy ko at nagsimula na rin ako mag-video na sa paligid-ligid ganun, yung vlog kung napanood niyo yung dati, yung Boy Scout ako.
At naalala ko noon, nakasuot pa ako ng Boy Scout din. At pauwi ako noon, bigla na lang niya ako hinarang at sinabihan ng, "Uy, Boy Scout ka? Sige, kung matapang ka, suntukan tayo." Alam niyo na may mga utak ng mga bata noon, ganun talaga, like palakasan. But syempre, pinalaki ako ng magulang ko ng maayos at mapagmahal sila eh. Kaya sabi ko na lang, ayoko makasakit ng tao eh. Kaya hindi kita papatulan. Ayoko makasakit, sabi ko ganun. Doon sabi ko yun, sinabi niya bigla na, "Duwag ka pala eh." Sabi suntok sa akin at tulak, ganun. Then, umiyak ako nun. Talagang ang hina ko talaga, halos sa salita, di ko kaya paglaban yung sarili ko. Hindi ko na rin sinabi sa magulang ko yun dahil wala rin naman silang ginagawa eh, kundi pagwawalan lang. At hindi naman binibigyan ng action ng mga teacher. Kaya, yun. But luckily, nakasurvive ako ng mahigit isang taon sa pagbubully niya at nag-grade 6 na ako. 2013, the golden era. Ito yung taon na nagsimula, mapanood ko yung nag-inspire sa akin na maging isang content creator dito sa YouTube. Naglilipot lang ako sa YouTube nang bigla ko napindot yung video ni Felix or mas kilala siya bilang si PewDiePie. Naalala ko nun, nung video na yun, napanood ko sa kanya ay yung Happy Wheels na video. Pinangalanan na Take Me Right Here, Happy Wheels is part 13. At mahigit na sa 1 or 2 million subs pa lang ata siya nun. Or mababa pa dun, ewan ko lang. At first, curious talaga ako ano yung ginagawa niya, but turns out na hindi ko napansin na halos araw-araw ko na siya pinapanood at lagi nagpapasaya sa akin mula nung na-discover ko siya hanggang ngayon mismo. At noon pa lang gusto ko lang gumawa ng vid din. Gumawa ako ng first channel ko na pinangalanan ko na SVen. Yes. Nagulat ako na ginamit din ni Puds to sa dog name niya sa Minecraft, which is ako rin, nagulat din ako. Pero hindi Sven ang tawag ko, SVen, okay? Mas kayo. Originality ko pa rin. Nagkamap ako sa name na yan dahil sinadjust sa akin ng isa kong kaibigan sa computer shop noon at simula ko nagamit yun sa YouTube ko. Noon kasi, like kong ginagawa sa YouTube noon ay Minecraft tutorials at yung mga how to download and install ng video, ganun. Pero, hindi ko nagustuhan dahil hindi ko alam kung paano mag-record at edit eh. Hindi kasi siya nagiging ng views at subs. So, tumigil ako. 2015, my bloody era. Nag-graduate na ako ng elementary at nag-aral ako ng grade 7 sa Wesley. Akala ko noon magiging maayos ang pag-aaral ko sa private but turns out, yun ang pinakamaling desisyon na ginawa ko. Dito ako mas lalong nakaranas ng pambubuli. Dahil sa liit at matining na boses ko, lagi na lang nila akong pinag-iinitan. Sinasalpok sa ulo, binabatukan. Naalala ko nun, kinukulong nila, tinatapon nila ako sa CR mismo sa school. At paulit-ulit akong binubuli nang tumagal na mahigit isang taon. Ang pinaka-worst pa dun ay binato ko ng libro ng teacher ko at tinamaan ako sa mata. Dahil sinarado ko lang yung pintuan, akala niya ipagdaldalan ako. Ang ironic, di ba? Nabaga at lumubo talaga yung mata ko noon dahil sa sugat at grabe talaga magulang ko noon, talagang sumugod talaga sa school. Sa mga nangyaring yun, sa totoo lang ayoko na talaga ipagpatuloy yung pag-aaral ko nung time na nangyayari yun eh. You can't make people like you. At I understand that. Nagkaroon din ako ng kaibigan, sila Nico, si Jeff at Fabis, tatlo sila. Si Fabis, binigyan ko na ako ng lumang laptop nito dahil di na nila kailangan at syempre ako, kinuha ko na lang at ginamit ko siya para makagawa ng mga old videos, which is kung tandaan nyo pa yung mga lumang video noon, yung mga Minecraft. Doon ko ginamit ko laptop ko noon, yung binigay niya sa akin. Pero dahil patapos na rin naman yung taon, tinuloy ko na rin yung pag-aaral ko at lumipat na ako ng ibang school na pinangalan ay OCNHS, which is Olongapo City National High School. Shoutout sa inyong lahat dyan. Dito nagkaroon din ako ng bullying, around siguro grade 8. Ganon din siya, pero this time naman ay nilalayuan ako ng mga classmate ko. Parang like, alien ako. Kaya nag-came up din ako sa name na Alien. Kung bakit tinatawag ko lagi sa sarili ko dahil parang hindi ako belong sa lahat. Kasi talking to people is very scary to be honest. Sa mga nagdaan na yun, halos pinipilit ko talaga may pag-socialize at mag-blend in sa mga tao dahil nga sa alien ko. Pinapalitan ko yung ugali at personality ko para lang ma-impress yung at pansinin nila ako. Kumbaga tinatago ko lahat sa maskara para sa kanila. To be honest, nakakatakot may pag-usap tsaka may pag-ugnayan sa mga tao. Dahil sa rason na i-judge ka nila base sa panlabas mo na anyo at natakot na isipin ka nila na hindi ka normal or abnormal ka ganun. Judgment, kumbaga. Lagi rin nag-aaway yung parents ko. Naranasan ko rin kumain lang ng asin at kanin nung time na yun dahil wala kaming pera pambili ng pagkain, ganun. Ang escape ko sa mga nangyari sa akin mula nung grade 5 to grade 8 ay yung paglalaro ko ng video games at paggawa ko ng YouTube video. Dito ko na rin na sinimulan yung YouTube channel ko na Christian Makay PH pa noon, pero napalitan ko agad ng Christian PH. Kumbaga nag-self-study ako mula 2015 to 2016 kung paano mag-record, mag-photo editing, video editing, para lang makagawa ko ng YouTube video. At syempre, patuloy ko pa rin pinapanood si PewDiePie noon, siya ang #myhappiness. Tsaka dito ko rin nagawa yung word na Christianity, yung tawag ko sa mga viewers ko noon. Not to mention na nakakilala din ako ng mga YouTube friends dito. Pero dahil sa controversy ay nagkalayuan na lahat.
Dahil dito, natuto akong mawalan ng gana at mansinin yung mga negative vibes at nag-focus ako sa sarili ko lamang. Ganon. But luckily, nakasurvive ako kahit papaano. Talagang darating din ang panahon na kailangan mong iwan ng bagay na nakapagpapasaya sa'yo para sa bagay na ikabubuti mo. 2016, UF era. Bakit UF era? Kasi grade 9 ako nito at dito nagsimula umayos yung buhay ko. Dahil nagkaroon ako ng maayos na mga classmate, mabait at cool na teacher, at nagkaroon na ako ng pamilya sa klase, so parang like bonding. Kumbaga na-accept na ako. Dito rin ako nagkaroon ng opportunity na magkaroon ng maayos sa computer dahil binilhan ako ng auntie ko para magamit ko sa may ibang bagay. But not so fast, okay? Panahonan din ito yung nagkaroon ako ng crush sa isang babae na talagang gandang-ganda ako at hangang-hanga ako sa boses niya. Turns out na magkakilala pala yung ate ko at yung kuya niya noon. Mag-classmate pala, ganun. Naging magkalapit din kami at nag-banding kami, ganun. Lagi siyang tinutulungan sa project, schoolworks, pero one time, nag-iba na lang yung pakiramdam ko. At alam niya na may gusto ako sa kanya at umaasa ako na ganun din siya, pero wala. Kaibigan ang tingin niya sa akin. Oof. Doon ko rin napansin na hindi pala niya na-appreciate yung mga nagawa ko. At ang worst doon, even my family and friends ko rin, nakikita na ginagamit niya lang ako para sa benefit niya. Double oof. But kahit na ganun man, natuto ko na umiwas at maging malapit na lang sa mga babae at hindi na magpakita ng motibo. Despite sa mga nangyari din sa akin, nagawa ko pa rin tumulong sa mga depressed na mga klase ko at huwag kayo. Halos nakapagligtas ako ng mga mahigit siyam na klase ko na suicidal or batchmate, sabihin ko na lang. Dito rin yung taon na nakilala ko yung mga kaibigan ko sa YouTube at dahil nakita nilang mataas yung motivation ko sa YouTube at active ako. So binigyan niya ako ng shoutout. At nag-comment siya sa video ko, nai-react ko din yung video niya at ginawa ko naman yun. At laking tulong yun sa channel ko. 2019, maybe the best era. Kaya pinangalanan ko to na maybe the best era dahil hindi ko pa alam kung ano mangyayari sa 2020 at ano yung naghihintay sa akin doon. But throughout the years, nag-grow ako. Mas naging matalino ako, nakaranas ng ups and downs, at ang masasabi ko, life is really tough. Kahit sabihin mo na wala pa akong edad ng mga 20 or something man, kung dito pa lang nakakaramdam na ako ng hirap, sigurado ako mas matindi yung makakarap ko sa future. But not to worry, dahil kasi paghahandaan ko naman yun, at haharapin ko yan para sa future ko syempre. Marami akong nakilala ng toxic, maayos at temporary na mga tao. Halos lahat nagbigay sa akin ng impact sa buhay. Pero sabi nga nila, di ba? May taong binigay sa'yo para makilala mo, hindi para makasama mo. At ngayon, patuloy pa rin akong nag-grow at hopefully ay masamahan nyo ako hanggang saan yung limitasyon mismo ng ginagawa ko. At yun ang gusto lang magpasalamat din for 1 million subscribers at expect nyo na maging mas masaya, energetic at mas malupit pa ang mga video na ilalabas ko soon. Thank you so much sa pag-support sa akin simula nung una pa lang. Kung ikaw ay taga 2015 pa lang, 2016 na mga fan, kahit ilang taong ka lang fan dyan, thank you so much pa rin. Every one of you na-appreciate ko kayo, lahat ng 1 million kayo, kung 1 million nga talaga kayo. Yun, so thank you so much at ito mismo ang guhit ng aking buhay. So yun nga, ako nga si Christian Beach, oret tayo dyan. Thank you so much sa panonood ng guhit ng aking buhay. Oret tayo dyan.